Ito ang adapter na ginawa ko pang-convert ng CO2 air gun to PCP. Simpleng-simple lang siya. Okay? So may nipple, may gauge para alam mo kung anong air pressure na ikakarga at kung ano pa rin ang remaining air pressure ng iyong air gun. Papakita ko sa inyo kung gaano kasimple ikabit itong adapter na aking ginawa. So unang-una, syempre, kailangan tanggalin itong lock ng valve ng original na CO2 air gun. Ito medyo niluwagan ko na para madali. So tanggalin lang yan. Okay. Ngayon, itong sa original na valve, kailangan tanggalin natin yung parang check valve niya para yung pressure ng hangin malalaman dito kung ano pang remaining pressure. Dahil pag hindi natin nalis yun, hindi na mababasa nito kung anong remaining pressure sa barrel. Okay, so pagtanggal nito, tanggalin lang yon yung lock. Ay, masikip, hindi ko natanggal. Ayun, tanggalin yan. Tanggalin ang spring. Tanggalin yung valve na nasa loob. Ayun, okay? Then, balik lang natin. Ayan lang. May lamok. May lamok. Kasama yun sa video. Okay. Then, so pagkakabit natin nito, dahil ito loose thread na siya, ginawan ko ng adapter para magamit ulit ito. So, kabit muna natin itong adapter na ginawa ko. Pero kung sa inyo, buo pa yung thread nito, hindi na kailangan to. Okay? So, kabit natin yan para may bagong thread. Then, sabi ko nga, kung buo pa itong sa inyo, hindi na kailangan to. Okay? So, ngayon, kakabit na natin ang ating ginawang adapter dito. Meron pong gasket yan sa loob para hindi mag-leak. So, yan, papasok lang natin dito. Yan, then higpitan. Maluwag pa po to. Okay, higpitan na natin ngayon to. Gamit lang ang vice grip. Higpitan natin ang konti pa itong at tapos na, nakakabit na. Sige po. Ngayon, kargahan na natin ang ating kinonvert na CO2 to PCP. Unang-unang dapat gawin, kasa para mawala ang pressure sa hammer para makapasok ang hangin. And then, ang pressure natin dapat hindi lumampas ng 15 MPa or nasa 22,200 PSI yun. Okay? Ikabit na natin. Check. So, start. So, nakita nyo hanggang 15 MPa lang. Release. Okay, test fire po natin kung puputok. Para malaman kaya yung hangin. Ganun kalakas. Okay. Stop na.